Dito si Juan man, kagagaw pero ta nakalagaw-lagaw nga makinanlang ko siya. Ay, Juan! Juan! Ay, Juan! Ara ka mo lang dadali, kagina pag kapagitasin mo. Mano ka? Istorya tayo si mo eh. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Ano nang? Abi mo bala Juan, balitaan mo bala si Marites kag si Jose to. No? Nagkadto na to sa may sulana mo na pag-inquire to regarding sila nga DIY, dugay mapa-install na to sila ya. Mo to gro, bali pre Jose gro ni Gadsakon. Oo. Ano plano mo sa buhay mo? Plano mo sa aton nga bill? Ano may mo ko na kay taas atong bill na be, damo man ta appliances bi mo. Ano gusto mo buhay na tang appliances ta? Paano ka tayo katigang ta sa rice cooker man ta katigang? Pwede man lang solar na lang ta bala. I-withdraw ko na lang to ato nga savings so. Kaya kaysa perme lang kada bulan-bulan ka, withdraw man tayo. Di, withdraw ta lang para isa na naka, balayrat. Natamad ko na daan niya magpa-solar na yan. Natamad, perme, kalang mo natamad sa sano ko pa mo nagpisa na ho. Ano ginamit mo ko be kay laamo ko daan nung nga sa pag-install sa solar na? Kaya mo na ganyan magkanto tagay sa Solana para mapa-inquire ta. Pras balay day marites ang ginimo nila ha para mabalaan natin kung ano ang policies ang ilang nga solar, paano ta mapa-installan. Depende si mo ya kung gusto mo ya, ikaw lang to ya kanto iba mangkot kito kung ano to ya kung gusto mo. Ako lang yan, perme ha, upod lang ta eh. Natamad ko ako niya na ya. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Withdraw ta na lang itong savings ta. What's up mga ka-solar? Gusto nyo bala sang DIY setup? Si Solana nag-offer sang promo package. 4 ka panel, 2 ka railings, free fittings for only 18,500. Oh, ano pang ginahulat ninyo? Kadto na sa Solana4U building, Barangay San Isidro, La Paz, Iloilo City. Marisol! Marisol! Parang si Marites, May ambal ko pala sa imo. Oh, ano naman na Marites? Solana4U.